So good day mga bossing, may dalawa tayong motor dito, Kawasaki Z400 SE at saka Benelli Leoncino 500. Kahit medyo maulan ngayong araw, gagawa natin sila ng motorcycle review. First upload ko to sa YouTube. And sa mga di nakakakilala sa akin, ako nga po pala si Art on Two Wheels sa TikTok. So ano pang inaantay natin, i-check na natin itong dalawang motor at i-review natin sila. Mga bossing, unahin na natin itong si Kawasaki Z400 na special edition. Sa mga hindi nakakaalam, itong si Z400, siya yung pinakamaliit sa Z series na pwede mong ipasok sa expressway. So may mga kuya to na si Z650, si Z1, tsaka si ZH2. So ano nga ba yung Z series? Ito yung naked version ng sport series nilang si Ninja. So check na natin muna yung engine ng Z400. So same engine lang din sila ng Ninja 400. Ito ay may 399cc engine displacement, dual overhead cam, liquid cooled, parallel twin cylinder. Halos parehas pa din yung sa body ng sa Ninja 400 dito sa Z4. So check din natin sa panel nya. So yung panel na ito halos full digital na siya. Andiyan na din yung mga speedometer natin, tachometer, tapos may mga indicator na din siya for oil change, check engine, tapos neutral, tapos may gear indicator na din yan. Tapos may mga trip meter yan, halimbawa gusto mong malaman kung ilang kilometers na yung tinatakbo mo sa trip A, or kung may ride kayo, pwede nyo palitan yan at gawing 0-0. So andito din yung kilometers per liter natin para malaman nyo yung fuel consumption ng bike nyo. So, ay on pala it natin. So yung headlight na ito, may daytime running light na din yan. So LED yan hanggang sa signal lights. So ang nagustuhan ko dito sa signal light na ito is mas sturdy na siya kaysa sa mga older versions ng Kawasaki na sobrang lambot. So ito matigas-tigas na siya. Tapos dito sa braking system ng Z400, sa harap naka single disc lang yan, naka Nissin calipers, ABS na din yan, front and rear. Ang downside lang ng Z400 tsaka Ninja 400 is yung magiging single disc brake nya. Kasi sa mga kuya nila na si Z650, Ninja 650 hanggang pataas is naka dual disc na yon. Ito medyo aggressive pa din yung riding position natin dito pag sinasakyan. So check natin mamaya, sakyan natin. Kasi yung taillight nya halos kaparehas pa din ng mga latest na Ninja version tsaka ng mga Z series na iba. Hindi pala. So Ninja version lang kaparehas na ito. Kaparehas na yun sa Ninja 400. Gantong-ganto din yun. Ayan. Naka-tail tie din na rin yan. Tsaka nilagyan ng sliders, frame sliders, para pag halimbawa na itumba nyo, ganun. So ito, pinalitan na natin yung exhaust na ito. Nilagyan natin ng SC Project. Slip-on lang yan. So mas maingay pa yan kung naka full system tsaka kung naka straight pipe na talaga siya. So next naman, check natin tong si Benelli. Walang sakay sa Z400. Yun, pakigaan. So ito talaga nagustuhan ko din sa Kawasaki. Ang gaan nila compare sa ibang 400cc sa market natin. So hindi tayo katangkalan, 5'8 lang tayo, pero flat-footed na tayo dito sa Z400. And ayun nga, katulad ng sinabi ko kanina, medyo aggressive yung riding position natin dito. Pero ayun, comfortable pa din naman siya. So reviews, iba pang review natin dito, malambot yung clutch ng Kawasaki talaga. Mas okay na din, medyo malambot na din yung shocks nya. So ayun lang, check natin yung isang bike.
mga bossing, ito si Benelli Leoncino 500 naman. So di ko alam bakit ginawang 500 lang siya ng Benelli, samantalang si Benelli TRK tsaka yung Benelli na mukhang Javel is 502. Pero hayaan na natin yan. Check na natin yung sa engine. So dito sa engine ng Benelli Leoncino 500, may 500cc siya na engine displacement, dual overhead cam, liquid cooled, tapos twin cylinder din siya, parehas no sa Z400. So sinound-check natin kanina, so bakit nga ba nagkaiba sila sa tunog? So yung sa Z400 kasi, yung sa crankshaft na ito, yung ikot niya is 180 degrees lang. Ito I think is 360 degrees para sa ibang inline 4, kaya halos yung firing niya para sila ng sequence ng inline 4. So sa ibang specs na itong si Benelli, ito yung pinaka nakita kong kagandahan dito. Kasi naka dual disc na yung sa harap niya kahit 500cc lang siya. Pero yung calipers niya, Benelli na stock na calipers lang yan. Tapos sa headlight, full LED na din yan. Pero may bulb siya na isa dito. Dito sa mga flashers niya, tsaka sa taillight niya is LED na din. So check natin yung sa panel niya. So dito sa panel niya, so nakita nyo yung kanina pagka-on natin, full digital na yan, lahat-lahat. Neutral, may mga indicators na din yan sa pang oil change, ABS, ayan, andyan na din yung check engine light, odometer, tachometer, kompleto yan, hanggang sa fuel, lahat yan digital na. So etong si Benelli Leoncino 500, may isang version pa ito na pang trail, so naka rims yun, ito naka mag siya. Tapos check natin dito sa exhaust nya. So ito stock exhaust pa rin to, naka-delete lang natin, natanggal natin yung apakalaking catalytic sa baba. So nag-increase yung sound nya, mas lumakas yung sound nya, tapos mas mabuo din pakinggan. So check natin yung taillight pala nito, on muna natin ulit. Napakaganda ng taillight na ito. Ayan. So para siyang medyo may pagka 3D siya tignan yung taillight na ito. Tapos ang gusto ko din dito na isa is comfortable niya i-drive. Mostly parang cruiser type na talaga siya. So walk around natin konti. Yung nakuha natin pala itong si Benelli Leoncino, naka na din yan, naka frame sliders, tapos meron na siyang driving light, tapos naka Bosch horn na din yan. Sound check natin yung Bosch horn nya. So ayun, napakalakas. Buti na lang nakaganyan na yun nung nakuha natin. So itong si Benelli Leoncino 500, mabibili natin siya sa halagang 370k. Tapos itong si Z400 naman is, ang cash na ito is 279k I think. So kung kayo ang papapiliin sa 100, halos 100k difference na sa price nila, anong pipiliin nyo? Mas comfy na bike na classic looking or mas aggressive na naked bike? So ayan, walang sakay sa Benelli. Ayan, medyo mabigat nga lang talaga siya kasi 500cc na siya. So ayan, di din tayo talaga katangkayan. Stargate lang tayo. Medyo tiptoe tayo dito pero yung bigat niya, medyo mabigat din talaga siya. Tapos pero kaya naman siya pag umaandar na. From experience wise, okay naman yung takbo niya. Medyo mabagal nga lang kumpara sa Z400. Pero napakaganda din ng panel. Naka wide handlebar na din siya, so napaka-comfy talaga niya i-drive at saka sakyan. So yun lang. So yun nga mga bossing, tapos na yung first video natin na i-upload natin dito sa YouTube. So ayun, madami pang pagkakamali sa pagsasalita, ang dami nating stutter. Tsaka feeling ko sobrang kulang pa din talaga ng reviews natin tungkol sa motor. So next video, try natin i-upload yung ano bang feeling ng i-ride si Z400 tsaka itong si Benelli Leoncino 500. So sana mag-improve pa tayo sa mga susunod na video pagdating sa pananalita at saka sa review. So yun lang po, salamat sa pagsuporta and pa-follow pa din sa TikTok tsaka pa-subscribe dito sa YouTube. Salamat po. That's all for today.